Hey guys, it's me, Nato the Explorer, and welcome back to my channel. And before that, please subscribe, like, and share this video, and hit my notification bell for more updates and videos to come. Yeah. As we know guys, meron tayong, marami tayong nagre-request na gawin natin itong tutorial na to. And title is, How to Set a Premiere in Android phone. Yan. Maraming nagtatanong sa akin paano gawin to, paano gawin yun. At yan, maraming tayo mga small YouTubers na gusto ma-reach yung ganitong position na, yung as a monetized channel. Yan. How to set a premiere in Android phones. Let's watch this. Balik tayo sa ating topic ngayon at tuturo ko sa inyo ngayon ang how to set a premiere in mobile phone or Android phone para sa mga Android users only, kasi karamihan ngayon is mas madaling mag sa Android phone sa mga hindi nagamit ng iPhone user, sa mga iPhone. And itong topic na to is for Android users only. Yan. First, yan, bago tayo pumunta sa ating Google browser, ang first step natin is mag-upload tayo dito sa YouTube app. Yan. First, punta tayo sa ating yan, sa live icon. Then, select natin itong video. Yan. First, unahin natin is upload natin yung selected videos natin. Ito, halimbawa ito, ating intro. Mag-upload tayo ng ating intro. Yan. Dito tayo sa ating upload section. Yan. Lagyan natin ang title. For example, my intro. My latest intro. Gawin natin all caps para mapansin my latest intro. As much as possible, kailangan all caps yung ating mga title para highlighted siya, madaling mapansin. Latest intro. Yan. Tapos, add the description. Depende sa inyo po. Kasi mas mahalaga yung description. Big factor yan sa pag-upload at dyan tinitignan ni YouTube for suggestion yung ating video. Yan. Kahit sa intro or kahit sa pinaka niche natin sa mga regular uploads, kailangan talaga may description. For example, my latest intro for the month Tapos, iset muna natin siya ng private. Private, yan. Or unlisted. Unlisted. Pwede din siyang unlisted. Or private. Yan. Then, make sure yung video is edited na siya. Ayos na siya. Wala ka nang nalimutang i-cut or nalimutang lagyan ng caption sa video. Yan. Make sure na malinis na inyong video bago nyo i-upload kasi hindi na siya mababago. Or else, ma-delete mo ulit siya or muli siya. Yan. Tapos next na natin. And as you can see, iset natin siya ng it's not made for kids. Then do not restrict. No, don't restrict my video to viewers over 18. Yan. Then, upload. And hanggang sa mag-upload siya. Yan. Nagpa-process na siya. Kasi, yan. Pagkatapos ma-process niyan, tapos na ma-upload lahat yung video, punta naman tayo sa
Google browser. Hintayin mo natin matapos yung uploads natin. Ayan. Ready to watch or this video is ready to watch. Ayan. Ibig sabihin, pwede mo siyang panoorin. Pero, as a private. Ayan. Punta naman tayo sa Google browser natin. Google Chrome. Tanggalin natin yung mga previous na naka-search dyan. Search natin, hanapin natin yung video. Yan. Meron na dito nakahanda. Yung YouTube. Yan. As you can see, para siyang desktop mode. Automatic na desktop mode siya. Pag sinearch nyo siya sa Google browser na type nyo lang niya youtube.com or www.youtube.com. Tapos, yan. As you can see, punta naman tayo sa ating channel. Yan. Click natin to. Yan. Yung ating pinaka-icon. Yan. Then, click natin tong Creator Studio. Kasi may makikita ka dyan your channel, paid membership, Creator Studio, switch account or sign out. Select natin yung Creator Studio. Yan. Siyempre, hindi tayo pupunta sa application ng YouTube Studio. Dito tayo sa Continue to Studio. Click natin to. Hintayin na lang natin bago niya. Yan. Dito tayo sa pinaka-channel dashboard natin. As you can see, yan. Pinaka-dashboard. Para siyang desktop or laptop yung titingnan. Para the same na rin siya sa laptop or desktop. Then select natin tong video dito sa left side ng dashboard. Meron ko makikita dyan na dashboard, video, then yan, playlist, analytics, comments, and ano ba yun? Basta yun na yun. Select natin yung pangalawa, the second one, yung video or content. Kasi pag minsan may nakalagay na content or video. Yan. Select natin yan. Yan. Nandyan na po yung ating in-upload. Yan. Next step ay i-public po natin siya. Yan. Public po natin siya. Wait lang. Wait. Medyo Next step natin is public natin. Visibility. Select natin yung visibility. Select public. Then, set as a premiere. Tapos, schedule. Diyan natin i-schedule. Lalagyan ng schedule. Set as a premiere. For example, yan. Bukas ng October 8 or Thursday. Yan. Tapos, ikaw na mag-select doon kung anong oras mo. Yan. Diyan nakalagay na oras. For example, 12 AM na nga. Yan. 12 AM. Kasi kadalasan ako nagse-set as premiere ng 12 AM. Depende na sa gusto nyo. Yan. Set as a premiere. Then, schedule. Yan. Pasok na po sa bangayan. Naka-premiere na po yan. Tingnan natin yan. Yan. Sa mga monetize naman, syempre, kailangan yung i-open yung monetization niya. Sa mga monetize lang po ito ha. Tapos, tap nyo yung monetization, then i-on nyo, then save. Yan. Yan na po yun. Simple as that, like that. Yan. And yan nga po. Ito po yung pinakabuong detalye natin to how to set a premiere in Android phone. Yan. Sa mga hindi pa nakakaano sa laptop. Yan. Malaking tulong po ito. Kahit di na kayo mag-ano sa laptop. Yan. Tapos, i-check natin dito sa ating YouTube app na kung nakaset na sa Premiere yung ating
videos na in-upload. Yun na po siya. Set as a premier na po siya. Yan. Okay. Guys, na-gets nyo ba guys? Sana natutunan nyo po yung how to set a premier. How to set a premier through by using Android phone. Yan. Okay guys, dito po tatapos yung ating tutorial. Yan. Yan, maraming salamat. Po guys, yan po yung how to set a premier in Android phone. Yan, sana po may natutunan po kayo ngayon sa aking vlog na to. And don't forget to subscribe my channel and like this video and share na rin and hit my notification bell for more updates and videos to come. And maraming salamat po sa super chatter for the month of September. My top super chatter, the Hubsters, the Drive Family, and OR's Life. Maraming salamat. OR's Life, thank you so much, and God bless to all of you. And this is Nato the Explorer, signing off.